Hello, shouty shouty, sis Mimi. Sis Mimi, thank you. Salamat sa pagbisita, guys. Ayan, nagbibilad ng palay si Tres. Kasi wala nang bigas. Ubus na yung yung kaban. Ma'am Amelia Villar, thank you. Kaya lang, parang ang naman, ang labo ng signal. Ma'am Amelia, thank you. Na nandyan. 6 million viewers. Ayan, sana all. May 6 million viewers. Puntahan ko yung bahay ni Sis Mimi. Hi, Sis Dit! Kumusta? Gabing-gabi ka na nagla-live. Bago ako matulog, napapatamsak na lang ako. Yan. Thumbs love, sis. Yan. Silang sisi. Good night. Good night na sa'yo dyan. Salamat ng marami. Nag-update lang ako kasi abilis pala kainin ng Hindi lang ako nakapag-live ng ilang araw. Although nagla-live naman ako ng gabi, kakanta-kanta. Pero, ang bilis maubos ng aking WH. H talaga. Ang bilis maubos. Grabe. Pabagsak na naman. Pa-arrow down na naman. Pati yung subscribers ko. Kulay gray na. Ganun pa rin sa yun. Sige lang kapag gabi nagla-live ka, patulog na rin ako noon. Yun, napapatamsak ako at napapa-stay na mga 10 minutes. Sis, no? Habang ng wifi, wala na rin wifi. Ganun lang yun. Ma'am Amelia, hindi ka po nag-live ngayon. Pero hindi ko nakakita ang nag-live ka. Dito muna ako sa Happy Hearts Day kay Sis Mimi. Wow, ang daming roses. Yan. Punta muna ako sa mga bahay-bahay niyo kasi meron din namang extra phone si Tres. Ayan. Kaya nga Sino, lahat na lang. Kahit mag-live ka sa hindi, kapag pala kasi na maraming mumo, mas mabuti pa nga ata yung nagla-live na wala masyadong mumo. Kaysa doon sa may mumo, kapag talaga marami yung mumo mo, tumas bigla yung subscriber, WH, tapos views, kailangan pala ma-maintain palagi na tataas. Once now, nawalan ka na ng mumo, kasi hindi ka na rin nagla-live, ayun, ang bilis bumulusok pababa. Kaya, mas mabuti pa yung wala masyado, pero nagla-live ka pa rin. Kahit pa paano na maintain. Mababa na nata yung maintenance ni Lolo pa ganon. Yung siguro yung upload lang. Kaya lang, nasanay na rin ako na mag-live. Tapos kanta-kanta kahit hindi maganda yung boses. Buti pa nga si Ma'am Amelia. Sana all Ma'am Amelia, no? Grabe. Tapos, wala naman, mga 0 point something lang yung binibigay.
Ayan, andito ako Ma'am Amelia sa iyong bahay. Silipin ko kung naka-live ka. Ay, hindi ka nag-live. Merong upload kaninang 7 hours ago. My beloved one. Wow. Watching ako Ma'am Amelia sa iyong My Beloved One by Russell. Tusok 4. Ang ganda ng boses ni Ma'am Amelia, oh. You know? Good. Saan ako? Ang damot nga si Lolo, grabe. Kaya sige sisi, night night. Puntahan ko yung bahay mo. Sabi ko habang nagbabantay ako ng manok, mag-live na rin ako. Tapos ngayon naka-live na ako, nawala na yung manok. Buti naman. Nandito ako sa bahay mo, Ma'am Amelia, sa iyong My Beloved One by Russell. Ah? Ano ba ito? Russell Kids cover song. I need you now and then to done over me and then when the ocean lies and time will say I will soar with you. I promise whether you are here or Midsi Juan, maglaw shoutout sis. Salamat. Ayan, puntahan ko yung bahay mo, tapos na ako kay sis Mimi. Ayan. Ito lang. Salamat sisi sa pagbisita. Puntahan ko yung bahay mo. Ito yung upcoming premiere mo. Upcoming ano to? Birthday LS. Natusok ko na to. Tusukin ko ulit. 108 days pa sa June 6 pa to ah. Tagal pa sisi no. Pwede bang umakyat dito sisi? Makikanta sa iyong birthday live sa June 6. Ang tagal pa niya. Ito ang haba ng preparation. Tusok sisi sa iyong upcoming live sa June 6. Uy, advance happy birthday. Pintahan kita ng birthday song. Kakasal. Pang ano lang. Pang likod bahay lang. Hanap tayo ng pwedeng isa lang. Tonight, it's been a year. Magkakasabwat sila. Bakit? Di ko nahalata. Uy, yan yun. 16 hours ago. Wow, may mga pag-greetings.
Watching ako si dito sa iyo, magkakasabwat sila. Wow, sana all no. May mga pa-surpresa. Happy birthday. Ayan, thank you everyone. Thank you 6 million viewers. Iwan ko lang to, update lang si Tres, isang oras lang. Done watching na, Ma'am Amelia Villar. Kay Sis Mimi, kay Sis Midsi Juan, Midsi. Ayan. Ano ba ang busis ni Tres? Sis Dit, andito ako sa masarap na sa iyong kasaba. Cassava cake, cassava cheese. Thank you, 6 million viewers. Sis Gate, andito ako sa iyong kasaba. Cooking cassava. Tapos kay Sis Mid C1, andito ako sa iyong magkakasabwat sila. The open arms of the lovely, and if somebody loves me, you will always love you. Dan watching ako sisi doon sa yung Happy Heart Day doon sa yung mga roses. Sis Mimi, thank you Sisi. Kay Ma'am kay Ma'am Amelia Villar, tapos na rin. Tapos kay Sis Midsi Juan, sa kanya magkakasabot sila. Bakit di ko nalaman? Ayan guys, so ang mga pangmalakas pang super nitress. Ito kay Sis Det. Ito kay Sis Midsi Juan, tapos na, natamsakan ko na rin. Tapos na kay Sis Mimi. Ito isa, nakasupport sa live ni Madam Cascade. Ipahabol natin yung manok sa mga aso. Every time I try to fly, I fall without my wings. It feels so small because I need it, baby. And every time I see you, my friend. I will make believe
Grabe. Kahit na malayo kay pararing kapiling ka, mahal, kumusta marami kang simoy na malamig ang simoy ng okay lang madam, no worries. Okay lang madam na mag-live. Okay lang yun. Kahit sabay-sabay pa tayo madam mag-live, no worries. May extra naman ako. 7 ang aking CP madam. Kahit magsabay-sabay pa tayo mag-live, meron akong pwedeng ipang sugod, ipang support. Kasi meron akong CP na ginagamit ko pang sala, kaya na-overuse na din. Pinagkakakitaan ko, madam, yung aking mga CP. Kung sino yung gusto magpasalang sa akin, piso-piso lang. See, it's Japan. Hello, shouty, shouty. Ayan, doon muna ako sa kusina kasi di pa ako tapos maghugas. Marami yung pinagkainan kanina.
ingay. Hi, Ma'am Ann. Thank you. Ayan, naranasan mo din pala to, Ma'am Ann, na magbilad ng palay. Oo nga, sana eh. Kaso lang hindi simentado yung ano namin. Bakuran ba? Buti na lang maaraw. Naubusan na kasi kami ng bigas, Ma'am Ann, kaya kailangan na namin magpa-kiss-kiss kasi naubos na yung laman ng drum. Pag isang buwan, yung lagayan kasi namin ng bigas, yung drum na urukan, naubos namin yun. Naabot din ng isang buwan bago maubos. Ngayon, paubos na. Kasi pati mga alagang aso kasabay lagi sa pagsaing. Kaya mabilis maubos yung bigas. Buti na lang umaraw ngayon. Yung mga nakaraang araw, puro ulan. Kasi yan naanohan na siya ng mga dahon ng nyog, nakarangan na ba? Yun hindi na sa araw. Pero na yan, pwede na yan. Hinihintay ko na lang na lumamig yung panahon, yung hangin. Para maisako ko na. Oo. Ang dami namin pinapakaing aso, Ma'am Ann. Dito, yung iba nga na aso namin, nahulog ata doon sa hukay ng manukan, doon sa may kapitbahay namin doon sa kabilang lupa. Kasi daw, yung mga ipot ng manok ng 45 days, itinatapon sa hukay. Siguro, mayroong mga namatay na manok, tinatapon doon. Pinuntahan din ata ng aso namin. 2 aso namin yung nawawala. Siguro, sabi nila baka daw nahulog doon sa hukay ng manukan. Kaya hindi na nakabalik yung 2 aso namin. Dati yung aso namin dito, 8 plus doon sa kabilang bahay sa baba nitong lupa, sa isa naming ah, bahay. Meron ding alaga doon yung kapatid ko, mga 4 din na aso. Kaya minsan pumupunta silang lahat dito, yung mga aso. Ang dami namin pinapakain. Kaya nga minsan hindi masuportahan sa pagkain din kasi nga mga sila, nakakawala dyan. Tapos minsan yung mga itlog ng itik doon sa may palayan, yun ang mga kinakain nila. Lagi nila kaming nauunahan sa mga itlog ng itik. Oo nga, Ma'am Ann, ang taba pa man din nung yung kulay brown namin na aso. Di na sila nakabalik. Nahulog na doon sa hukay. Oo, nung maliliit pa kami, naranasan ko din yun na yung isinasama sa bigas na yellow corn na ginigiling din. Pero ngayon wala na nun eh. Yung mga panahon pa, na konti pa lang yung mga palay. Ang pangit ng ko, Lord. Di ka nag ngayon, Ma'am Ann? Di ka nag-live? Di ko nakita nag-live ka. Parang hindi nag-update, nag-pop up sa notification ko. Para sa manok, yung yellow corn. Dami yung manok dati. Pangsabong, wow. Katulad din ng kapatid ko, ang dami niya din alaga ng mga pansabong na manok, tapos binibinta niya. Marami ka namang tao minsan sa live mo, di ba, Ma'am Ann? Okay na yung mga 20, 15, okay na yun. Kahit na walang tao, go lang. Kailangan kasi mag-maintain tayo sa WH. At saka sa subscriber din kasi minsan nag-a-arrow down lahat. Ako nga simula nung marami yung views ko nung mga nakaraan, marami yung mumu ko sa live. Ngayon, biglang bagsak.
Bagsak na kaagad, 300 na lang yung aking watch hour. Tapos yung sa views ko din, ang bagsak na. Dati umabot ng 5K yung WH ko. Ngayon, 300. Grabe. Grabing nabawas. Araw-araw minumukbang. Kaya minsan nakakatamad. Pero sayang din naman ang wifi kung hindi ka mag-live. Tapos kanta-kanta din sa gabi. Oo, bukas Ma'am Ann, mag-live ka na. Mamaya magbibideo ako ng ano, yung mga taniman namin ng gulay. Yung itinanim namin ngayon, ang bilis na tumubo. Gumagapang na yung mga sitaw. Kaya naglalagay na ng mga posti sila father, tapos si Brad kasi lalagyan na nila ng pagapangan. Ang bilis lang, hindi ko na videohan ng bagong tubo. Hindi ko na videohan. Lahat sa iyo, Ma'am Ann, green na lahat. Ngayon, bukas, baka araw down na. Ang bilis eh. Nung pumunta kasi ako ng Tabaco, Albay, medyo matagal ako doon. 10 araw ata ako doon. Hindi ako nakapag-live, isang bisis lang. Itinapat ko nga lang doon sa may bintana nila tita. Tapos pag uwi ko dito, tiningnan ko yung ano ko. Yung grabe, bagsak na lahat. Bawas na bawas na. Ang hirap din mag-maintain. Sige lang, Ma'am Ann. Salamat sa pagbisita. Puntahan ko yung bahay mo. Mag-play ako ng video. Magmikos-mikos muna ako doon sa kusina. Kasi pahapon na naman. Hintayin ko lang yan na mag-ano. Mag Bumupa yung init ng araw para maibsako ko na yan mamaya. Update lang ako. Isang oras lang naman to. Salamat ang marami. 4 days ka na hindi nagla-live, Ma'am Ann. Yari na. Bagsak na yun. Bakit tinamad ka? Meron namang wifi. Ako nga eh, kahit 'di ba, kahit may wifi, kapag tinamad talaga, grabe, hindi ka talaga magla-live kapag si tamad na yung naghari. Ayan, puntahan ko muna yung bahay mo, Ma'am Ann. Punta na ako doon sa kusina. Hindi pa ako tapos manghugas ng mga pinagkainan kanina. Wala ka pa rin bagong upload nung ano pa to, New Year celebration. 4 weeks ago na. Salang ko pa rin to, Ma'am Ann. Ayan, may paharang. Uy, ang daming tamsak. 236. Sana all. Ay, hindi makita. Yan. Bye, Ma'am Ann. Salamat ang marami. Update ko lang yan. Okay lang walang tao. Salamat sa mga dadaan, sa mga tutusok.
Hello sis, sino to? Sino po ito? Si Cooking Travel Adventure. Taga Bicol ka, di ba sis? Opo, Bicol po ako, Sorsogon. Kailan kayo magta-travel, sis? Sarap mo nga ni. Sino to? Ano to? Ito ba talaga yung ano mo? Delete na ako eh. Tapos ito yung isa kong ano, ninja. Ito ba talaga yung pangalan mo dati? Limot ko na. Ay, ikaw talaga sis ah. Ikaw to si Sis Angel. Kasaway ka. Paiba-iba yung pangalan mo, oy. Kailan kayo magta-travel sis? Saan? Sa Sorsogon? Manonood kayo ng Bulkang Mayon? Oo nga eh. Buti na lang tiningnan ko yung ano mo dito. Nakita ko yung mukha mo. Sarap mo nga ni. Yan. Bakit ito na naman yung pangalan mo? Cooking Adventure. Cooking, Travel, and Adventure. Pag nagre-live ka, hindi nagpa-pop up sa akin. Kaya hindi ko na ano, save ko nga ano ko nga to. Teka lang ha. Screenshot ko tong ano mo kasi mamaya manood ako dyan sa aking main. Baka hindi nagpa-pop up sa akin kasi hindi kita napapanood dyan sa main ko. Teka lang, screenshot ko lang to sis. Kailan kayo pupunta dito? Sa Bicol? Mga April. 5 days. 5 days kayo dito. Wow, mahabang bakasyon. Pinalitan mo, oo, pinalitan mo ng pangalan kasi para update kay Lolo. Oo, sige sis. Makita mo si Bulkang Mayon. Nag-eruption siya ngayon. Nagbubuga ng lava. Salamat sis ha sa pagbisita. Thank you, thank you. Iwan ko muna kayo dyan kasi tinatapos ko pa yung sa kusina. Kasi mamaya mag-video-video pa ako dun sa mga taniman ng gulay. Kasi naglalagay ng mga poste sila father at saka si kapatid ko. Gusto kong i-vlog yun. Ganun ba yun? Ganun ba yun sis? Yung ano, ganung pangalan kasi para updated kay Lolo yung pinalit mong pangalan ba? Oo, maganda. Maganda naman, cooking, travel, adventure. Kaya lang, bakit yung ano mo, itong handle name mo, cooking, travel, adventure, tapos doon sa pangalan ng bahay. Ano yon? Sarap mo nga ni. Ako kasi, yung pangalan ko, diba, Tres Marias Farm. Tapos pag pumunta ko sa ibang live, para kilala ako agad, yung handle name ko, parehas ng pangalan ng bahay ko, Tres Marias Farm. Tapos Tres Marias Farm pa rin yung handle name para kilala agad kapag pumunta ka sa mga nagla-live-live. Sige, sisi, manood muna ako dito sa yung ano, sa video mo. Panoorin ko tong di ka masyado nagla-live sis? Di ka na nagla-live masyado? Sarap mo nga ni. Magluto tayo ng corned beef with potato. Ayan. Panoorin ko to sis. Ayan, dyan ka lang muna. Salamat sa pagbisita. Okay lang naman walang tao dito sa live ko kasi update ka lang naman to. Ay, nakatambay naman ako isang CP. Monitor lang ba? Ayan, may harang sis. Magluto tayo ng corned beef with potato.
Hi, Sis Rensis Mix. Hello, Sisi. Salamat sa pagbisita. Andito ako, Sisi, sa iyong video. Try mag-design ng flower strawberry. Ay, ano ito? Live pala to. Dito ako sa videos. Salamat, Sisi. Maiksi naman, Sisi, yung mga video mo. New plate for visitor. Ayan, tusok 10, Sisi.
Forever this way. You are safe in my heart with my heart will go on. Yes, I'm really waiting. I need answer. It's always so. The night I pray that soul will fade. Nobody see. And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need elevated. And every time I see you in my dream, I see your face. It's haunting me. Guess I need elevated. I will make believe that you are. And every time I see you in my dream, I see your face. It's haunting me. I guess I need you, baby. That's so love I put away. And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need it, baby. And every time I see you in my dream, I see your face. It's haunting me. I guess I need you, baby. I will make believe that you are here. It's the only way. When I see look up and down, you're sitting, nobody is seeing. And every time I see you in my dream, I see your face.
Hi, Mama Ida. Big love shout out. Sir, Maninelo. Shouty, shouty. Salamat po sa pagbisita. Ayan, medyo makulimlim na. Pwede ko na tong tiplukan. Tiplukan at isako. At nakaisang oras na din si Trez M. Mag-i-end live na po ako. Pero yun o. Ayun o. Kung kailan sabi ko mag-i-end live na ako, saka may 6 na mata na naan dyan. Oo, nakita ko din yung live mo. Nagtamsak din ako doon. Ang init-init. Manay salamat ang marami. Oh, gusto mo maglagay ng duyan doon, Mama Edie, no? May mababang niyog na maraming bunga. Ang sarap diyan magkabit ng duyan. Kahit diyan, no. Dami ko nilabhan kanina. Yung mga damit ko, nung galing pa ako diyan, kanina lang ako naglaba. Dami ko nilabhan. Mamaya pupunta ko doon sa may taniman ng mga gulay kasi humahataw si Father at saka si Boy maglagay ng mga poste, gapangan ng mga sitaw, ampalaya, yung pipino. Mamaya magbibidyo-video ako kaya humataw ako kagabi mag-upload, mag-edit ng mga luma kong video na na-stock na ba sa gallery ko. Tapos pinagdi-delete ko na yung mga luma. Yung iba na natamad ako, di ko simulan kung alin doon ang umpisa at gitna, yung huli, pinagdi-delete ko kasi nalito na ako kung alin yung uunahin kong i-edit. Yung sa umpisa ng vlog, pinagdi-delete ko, gagawa na lang ako ng bago. Yung ngayon, matagal-tagal tayo mag-video ng mga sa gulayan ni Tres M. Kasi marami tayong tanim ngayon. Simula sa pagtatanim hanggang sa harvest time. Ayun, lagi tayong may update. Punta ka dito, Mama Idin, dali na. Iwan mo muna si Lula May kay Mama Sel. Punta ka muna dito. Kahit isang araw lang, makapag-relax ka, makapagbuko ka, ganun. Makapagpastol tayo ng kalabaw, ganun. Punta tayo doon sa kabilang lupa ni Tres M. Manghuli tayo ng tilapia, hito, tapos mamulo tayo ng itlog ng itik. Abangan mo Mama Eden yung i-upload ko na yung nakuha ni Father na itlog ng itik. Meron si Father na dukayan. Ano yun na dukayan sa Tagalog? Yung na-discover ni Father yung mga itlogan ng itik, doon lang pala sa may tabi ng palayan, ang daming itlog, 56 lahat. Tapos yung iba, dahil pa na yung ulan, nabugok na. Hi po, Ate Ling Gray. Shouty, shouty. Tapos yun, nabugok na siya. Mama Eden yung itlog ng itik. Konti na lang yung namin, nalaga. Oo, na-discover ni Father. Na-discover ni Father yung itlogan ng pwesto ng itlogan ng itik dun sa may tabi ng ng palayan, yung dating lumang bubon. Yung tinaniman ni Mother ng yung bubon dati, tapos tinakpan ng lupa. Tapos tinaniman ni Mother ng mga gabi. Yun, doon ni Father nakita yung maraming itlog ng itik. Kaya lang, si Boy yung nag-video, si Bunso yung nag-video. Sigaw daw ng sigaw si Father kay Boy. Sabi ni Pa, Boy, dali, bilisan mo, bilis. Tapos sabay takbo din daw si Boy kasi akala niya may nakita si Father na ahas o kaya kung ano yung talaga si Father, yung grabe yung pagtawag kay Boy. Tapos takbo daw siya. Tapos malayo pa, nakita niya na daw yung itlog, na ang daming itlog. Bumalik siya sa bahay, tinakbo niya yung sipin niya, sa kanya binidyo-videohan. 3 minutes nga lang yung pagka-video. Maganda sana kung nabidyohan niya yung pagtawag ni Father na talagang grabe yung pagtawag kay Bunso. Akala daw ni Boy, kung makapagtawag daw si Pa, akala daw ni Boy may kalaban. Kaya to the rescue si Boy papunta doon sa may palayan. Dahil si
Yun pala yung ipapakita niya kay Boy na marami siyang na-discovering mga itlog ng itik. Nakakatuwa, Mama Eden, grabe, abangan mo yun. Sa Sunday ko ipapalabas. Ipapalabas. Oo, sa Sunday. Kaya lang, 3 minutes lang. Nilagyan ko lang ng background music. Hindi na ako nagyaw-yaw. Ayan, mag-end live na ako. Mag-ano na ako, tupiin ko na yung tiplukan ko na yung palay. Update lang naman ako. Punta ka dito. Magbuko ka. Iwanan mo muna si Lola Mai kay Mama Sel. Wala dito si Mother, tapos si Dos, andun sa kabilang bahay sa Albay. Pumunta ng Maipon, ginubatan Albay. Sabi ko, videohan niya yung Bulkang Mayon kapag gabi, kapag nabuga, umakyat siya dun sa 3rd layer na mga bahay nila tita doon doon. Tapos sabi ko, pag gabi, videohan mo yung bulkan para meron akong pang-upload. I-upload ko doon kay Tres Mix Vlog ko. Ayan, mag-end live na si Tres. Maraming salamat po, Manililo. Thank you sa lahat ng mga pumunta dito sa aking live kanina. Kila Ma'am Ann Queen, kila Sis Rences, sino pa ba yun? Kila Madam Cascade, kila Sis Mimi, Mama Irian, thank you. Maninelo, salamat. Ate Ling Grace, salamat po ng marami. Sino pa ba yung mga pumunta kanina dyan? Nakalimutan ko na. Kay Sis Mid si Juan. Ayan. Thank you. Babay na po kasi mag-ano pa ako. Mag-video ako doon sa taniman. Habang andun pa si Boy kasi father, videohan ko sila. Try mag-ano ka lang, mag-commute ka lang. Mano naman ngayon yung daanan. Dry na kasi hindi na maulan. Okay na yung daanan. Meron tayong shortcut dito na hindi ka nadadaan ng kalsada. Dito ka lang dadaan sa gitna ng kanyugan. Makulimlim yung paglalakaran mo. Ayan, bye-bye na po. Thank you. Bye-bye, Mama Eden. Punta ko yung live mo ulit. Bye-bye.